Magandang araw sa atin lahat. Welcome to my channel. Taga-diin ba ka mo mga amang? Ay, gatigat ko mo kasi may Kasi barbara ka mo? Ay, kaya kali ako ko ari ko sana taga sa Ano may mga nganta? Ate, One more na lang ah. Ano request mo? Ano request mo? request Ano request mo? O, sino ka bato ninyo? Oo. Yan. One more time. One more time.